Hi! Aga ngayon lumiwanag. It's only 5:26. Maliwanag na. Anyway, ride kami today. Subukan namin sa Greenfield. Kung open na ba. Ang aking poging ex. Yan. So, sana hindi kami abutan ng ulan. Sa nakaraan ay alis sana kami, kaso biglang umulan. So today, sana hindi. Mukhang okay. Let's go!
Yan. So, may mga stock dito na dito kasi pwede dumaan sa dito sa Nuvali. Hindi pwede. Yan. So, ito. Uwi na rin kami. We're home. It's 8:51 in the morning. Gusto ko lang pag malaki yung yung bago kong kita niya. Ganda. Bar tape na maganda. Kasi nung last time na natumba ako, semplang ako, nasira yung aking bar tape. So, binilan ako ni Russell. Ang ganda. Diba? Ganda nyo, no? Oh. So, yun lang, guys. Thank you for watching. Till next ride. Ayaw! Sa chick! Pakis ako! Pakis na eh! Ayaw! Ayaw ko, tatay! Sa leeg! Pakis ako! Sa leeg!